Air 21 online booking. Book, pay, ship. www.onlinebooking.air21.com.ph. The first complete online platform for shipment booking, payment, and package pickup and delivery in selected areas in the Philippines. Another innovation by Air 21. Sagot ko, padala mo! Magandang umaga sa mga kakatutok lang sa Panahon TV. Narito magigilagay ng panahon ngayong araw. Alas 3 na umaga huling namataan itong bagyong Liwayway sa layong 450 kilometers silangan yan ng patuloy ito sa paglakas at ayon sa pag-asa within 24 hours, posible itong lumakas bilang isang tropical storm. Sa ngayon, nakaapekto na ito at magdadala ng pag-ulan, particular yan dito sa Silangang Kabisayaan, kabilang na rin ang Northern Mindanao, kabilang ang Caraga at maging hanggang dito sa Bicol Region. Samantala, patuloy pa rin umiiral itong haing habagat na nakaapekto dito sa kanlurang bahagi ng Luzon. Dahil dito asaan natin ang mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog ngayong araw, particular yan, dito, kabilang dito ang kanlurang bahagi ng Luzon at maging dito sa Mindoro Provinces at maging sa Palawan. Samantala, nakataas naman ang gale warning, dito yan particular sa lahat ng baybaying dagat ng Luzon, kabilang na rin ang silangang baybaying dagat ng Visayas, particular yan dito sa Aurora, kabilang na rin sa mga lugar na makararanas ng gale warning, ang Zambales, Bataan, Camarines Provinces, Catanduanes, Albay, Sorsogon. Kabilang na rin ang Polillo Island sa Quezon, Cavite, Occidental Mindoro, Batangas, Palawan, Oriental Mindoro, at Marinduque. Hindi pinapayo ang pumalawat ang mga maingisda at may maliliit na sasakyang pandagat dahil sa maalon hanggang sa napakaalon na lagay ng karagatan. Patuloy pa rin ba magdadala ng pag-ulan ng bagyong Liwayway sa inyong lugar sa susunod na mga araw? Para sa kompletong paghahanda, saan man ang inyong lakad, narito ang weather forecast mula sa pag-asa. Asahan natin ang pangkalatang maliwala sa panahon bukas sa Baguio City. Pero pagdating naman ng Miyerkules at Huwebes, maulan na lagay ng panahon ng iiral. Kaya bago umalis ang bahay sa mga araw na ito, importanteng magbitbit ng panangga sa ulan. Ang temperatura, maglalaro yan sa pagitan ng 16 to 22 degrees Celsius. All good weather condition pa rin ang iiral hanggang bukas dito sa Metro Manila. Pero dahil nga may bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, asahan na natin ang maulan na lagay ng panahon pagdating ng Miyerkules hanggang sa Huwebes. Ang temperatura, bagamat maulan, posibleng umabot pa rin yan ng 32 degrees Celsius. May naiplanong lakad naman dito sa Cebu. Asahan ang maulan na lagay ng panahon ngayong araw hanggang bukas dito yan sa Cebu. Pero pagdating ng Miyerkules at Huwebes, magandang balita dahil gaganda na lagay ng panahon. Asahan natin dyan ang all good weather condition pero posible pa rin itong mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog pagdating ng hapon o gabi. Ang temperatura ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Riyan capital of the Philippines, Metro Davao, dahil hindi nakaapekto itong bagyong Liwayway dito, asahan pa rin natin na magpapatuloy ang all good weather conditions sa susunod na tatlong araw. Ang temperatura, aabot yan ng 32 degrees Celsius. At sa Zamboanga, pangkalahatang maliwala sa panahon ng iiral bukas na magpapatuloy hanggang sa araw ng Huwebes, September 5. Kakaibat ito ang temperaturang posibleng umabot ng mataas na 34 degrees Celsius. Kaya bago umalis ang bahay, magbitbit ng tubig upang maiwasan ang dehydration. Karamihan sa ating ayaw ang ulan. Pero sa sandaling pumatak ang tubig mula sa kalangitan, isipin din natin na kailangan ito upang umusbong ang iba't ibang halaman sa ating kalikasan. Ating sulyapan ng mga larawan tampok ngayong araw kasama si Tricia Garin. Magandang umaga, Tricia! Magandang umaga, Patrick, at sa lahat ng mga nakaantabay sa ating programa. Pagdating sa pagkuha ng litrato, ang kalikasan ang isa sa mga magandang kunan. At maging ang maliliit na insekto tulad ng gagamba ay nakalilikha ng magandang obra. Halina't silipin at mamangha sa mga larawang ibibida ko sa inyo na may temang Web and Nature. Mula sa nanunuyong damo ng Baguio City, makikita ang isang kumpol ng sapot na kinuna naman ni Kelly Cassandra. Naging mas
masterpiece naman itong malaobrang sapot ng gagamba sa Mount Zambrano, Rizal. At ang background, isang malagong kagubatan na kinunan ni Lord Del Baradero. Aakalain mong makapal na hamog o usok, pero kung titingnan ng malapitan, sapot ng gagamba yan. Salamat sa ating photo sender na si McCoy Suleiman. At bumuhos man ang ulan, hindi pa rin nagpatinag ang tibay ng sapot ng gagamba sa isang kahoy na ito na makikita sa Batangas. Ang larawan ay mula kay Mark Neri. At nagmistulang bulaklak naman ang sapot na ito sa mga dahon na kinunan sa Benguet. Ang photo sender natin ay si Totsky Fernando. Maraming salamat sa mga suki nating photo sender. Aabangan pa namin ang mga bagong larawan na inyong kukunan. Sa mga gustong sumubok na magpadala ng kanilang letrato, narito ang mga paraan. Mahilig ka bang kumuha ng letrato? Here's your chance to share your photos on Panahon TV. Ipadala ang photos ng inyong adventures, food trips, weather situation, scenic spots, festival o events na iyong pinuntahan. Pwedeng i-post sa aming social media account o sa inyong timeline gamit ang hashtag Panahon TV. Lagyan nito ng caption or title, lokasyon kung saan ito kinuha, at isama rin ang iyong pangalan. Ano pang hinihintay nyo? Send your photos now and get a chance to be featured in our program. And that's all for our photos of the day. Para sa Panahon TV, ako si Tricia Garin. Balik sa iyo, Patrick! Maraming salamat, Tricia, at sa lahat ng nagpadala ng kanilang larawan. At bago tayo magtapos, check muna tayo ng mga nagkomento sa ating Facebook Live. Pabati ng isang magandang umaga si Manuel Rosel, Cleng Torazo, at maging si Michael Puno. Magandang umaga sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong panonood. At dyan nagtatapos ang aming programa, manatiling nakatutok sa aming social media accounts para sa updates ukol sa lagay ng panahon. Live mula sa Pag-asa Weather Flood Forecasting Center, ito ang Panahon TV kung saan walang pinipiling panahon ang pagbibigay ng impormasyon. Ako si Patrick Gumsuna, magandang umaga at mag-ingat po kayo.